Kung gusto niyo pong makatikim ng authentic and legit Batangas Lomi or any Batangas delicacy po gaya ng chami, pancit tostado, hindi niyo na po kailangang lumayo papuntang Batangas. Dito lang po sa Pasay, yung cravings niyo matitikman niyo na po. Lalo na po especially para sa mga Batanggenyo. Ang aasahan nyo po sa Batangas Lomi po, yung quality po ng pagkain namin, ay sure po na hindi po magbabago. At yung lapot po na hinahanap pala po nila, yung dami po na napakadami po. Minsan nga po nagugulat sila na good for 1 to 2 pero kaya ng 3, 3 to 4 kaya ng 5. So, naku-culture shock din po sila. Lalo na po yung favorite po ninyo na Batangas Lomi, pati po yung chami at pancit tostado. Karamihan po kasi mga kumakain dito, hindi lang po mga taga Maynila, talagang mga Batanggenyo po, dumadayo po dito. Mga Batanggenyo naka-Manila base na po, pumupunta po dito. So far, nagugustuhan naman po nila. Ang Batangas Lomi talaga masarap lalo pag umuulan. Actually, kahit nga mainit, dinadagsa kami lalo pag umuulan. Tapos iba pa po yung delivery po namin. May mga online delivery pa po kami na willing po talaga kahit ang layo. Mas malaki pa yung delivery pinababayaran nila compare sa orderin nila na Lomi namin na halagang 150, 160, 130, ganun lang po. So talagang willing sila gumastos ng delivery fee para lang po makakain. Lalo na po yung mga suki namin, alam na po nila yung timpla talaga na Batanggen yung nagustuhan po talaga nila. Some of our suki nga po, sabi nga po na mas nasasarapan pa sila compare po sa talaga kinainan nila sa Batangas. So, nakakataba lang po ng puso na nagustuhan nila. Nakuha po namin yung puso ng mga Batanggenyo po. Ang toppings po ng Lomi namin, meron po kaming kikiam, Shanghai, lechon, chicharon, atay, tsaka po itlog. Tapos, originally, masarap po talaga siya kinakain sa plato. Kapag may mga kumakain po dito talagang sa plato, doon na po namin sila madedefine na, ay, Batanggenyo to. Ang pinakasikreto po siguro namin dito, kaya po binabalik-balikan yung Buhay Batangas Lomi. Yung pinakatimpla po ng kaldo, inaral po talaga namin, which is our secret recipe po. Yung kaibahan din ng Batangas Lomi po namin sa iba. Yung sa amin po kasi, overload po sa toppings. Yun din po yung nagpapasarap, yung napakadami po niyang toppings. And teternahan pa po ng sausawan ng sili kalamansi at sibuyas at toyo po. Yun po talaga yung pinaka-terno niya na nagpapasarap po lalo. Ang kaibahan po talaga is yung timpla at saka yung texture po. Sa Batangas Lomi po kasi talaga is sobrang lapot. So may mga ilan-ilan po na naku-culture shock po kasi sobrang lapot niya. Sa mga hindi pa po familiar, mga taga Maynila po talaga. Hindi familiar po sa Batangas Lomi. Naku-culture shock sila kasi sobrang lapot. Pero nung natikman nila, nasarapan naman po sila. So nagtatanong lang sila bakit ganun pala talaga yung lapot po nung Maynilang Lomi sa Batangas Lomi. Ang kaibahan pa rin po pala yung Miki po. Kasi po ang Miki po ng Maynila, yun po yung nabibili sa palengke yung parang may aftertaste pa po sa dulo. Ibang-iba po siya sa Miki ng Batangas. Ang chami po is regionally delicacy din po siya from Batangas. Ang tasa po ng chami is tamis anghang na para po kung compare po natin sa mga sa dito sa Manila parang yakisoba, parang gano'n po. Pero ang gamit pong pansit dito is Miki rin po. Tsaka syempre po yung timpla po namin, yung sarap po. Tapos sa tostado naman po, marami rin po naku-culture shock since kulay itim po siya. So ang kaibahan lang po nun, tamis anghang din po siya na may konting kurot po ng pait which is from black caramel po. Doon po galing yun. Yung black caramel po na yun, originally from Batangas din po namin naangkat. Tapos yung toppings din po nito, may mga variation po na pagpipilian kayo. Pwedeng chicken lang, pwedeng lechon, pwede pong overload na nandun na po yung kikiam, Shanghai, lechon, and chicken. Yun po. Kami po yung owner ng Boyets Batangas Lomi. Ako po si Ye. Pero originally po, ang Boyets Batangas Lomi po is nag-start po sa aking husband, which is siya po kasi yung Batanggenyo. Bali, ang Boyets Batangas Lomi po, nag-start po ng year 2022. Isipan po namin ng husband ko na online delivery po. Hindi rin po namin in-expect na sobrang dinagsa kami ng mga delivery talaga online ng order. Since nag-start po kami, as in Lomi lang po talaga, nag-start po kami from scratch, inaral po namin. Lalo po yung pinaka-texture po ng sabaw kasi po kakaiba po yung sabaw ng Batangas Lomi po. Malapot po talaga siya originally. So, ibang-iba po siya sa Lomi ng Maynila. Naisip din po namin, why not dagdagan po namin ng ibang Batangas delicacies, kagaya po ng chami, pancit tostado. Yun din po, originally, recipe rin po namin. Kasi po, usually po, pag umuwi po kami ng Batangas, lagi po kami kumakain ng Batangas Lomi, chami, tostado, yung mga favorite po namin. So, kada kumakain po kami, inaaral na po namin kung paano, ano yung mga recipe.
Originally po, yung talagang Mickey po na gamit namin, galing pa po talagang Lipa, Batangas. Nag-open po kami sa bahay, lumakas po, sobrang daming customer, ang lakas po ng delivery, nakaka 10 kilos every day. Sa bahay pa lang po yun. Tapos po, naisipan po namin na magtayo po ng store. Kasi po, ang dami nagre-request since masarap po talaga ang Batangas Lomi pag dine-in, since mainit po siya. Kaso po, syempre, since first time po namin yung food industry, nalugi po. So, by year 2025 lang po, nag-reopen po kami dito. So, blessing this guys, may nag-offer po sa amin ng pwesto na to dito sa Pasay. So, yun po, inopen po namin yung store dito. Magulat kami kasi dami po nagpunta. Tapos yung mga suki namin, sila pa rin talaga. Siguro po, kaya mahilig ang mga Pinoy sa Lomi. Lalo na po ang mga Batanggenyo. Parang hindi po sila nagsasawa. Everyday, naka-Lomi po sila. Siguro po, originally by Filipino delicacy po or Batangas delicacy po, o yung siguro yung pinakalasa, hanap-hanapin din po talaga. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga suki namin since 2022 pa po hanggang suki namin ngayong year 2026. Salamat kasi nandiyan pa rin po kayo. At sa mga bagong suki po, hinihikayat ko po kayo, punta lang po kayo dito sa Boyet Batangas Lomi. Try nyo din po, especially po sa mga Batanggenyo po, hinahamon ko po kayo, tikman nyo po ang aming original, legit, and authentic Batangas Lomi po. Matatagpuan po ang Boyet Batangas Lomi dito po sa 5071 EDSA LRT, Top Avenue, Pasay City. Ang oras po ng open namin is from 9 a.m. hanggang 3 a.m. Kapis.